Yeah, what's up guys? Nandito na naman po ang inyong lingkod, si Marlon Sapateros. Welcome back sa aking channel. At kung ikaw ay napapindot dito dahil excited ka sa ating episode, tutorial part 2, kung paano repair ang mga sapatos. So huwag kayong aalis at ituturo ko sa inyo ang isa na naman pong tutorial kung paano mag-repair ng sapatos. So let's go na, hindi ko na patatagalin, and don't forget like, share, and subscribe. So let's go guys. Bounce. So yun guys, ito yung ating gagawing sapatos. Papalitan ko po itong itong takong. Nakita nyo yung plastic na yan, papalitan ko yan. Ayan po, kakaskasin natin yan. Yan, dalawa yan guys ha. Yan, papakita ko lang sa inyo. Okay guys, pisaan na natin. Ito yung gagawin natin. Lalagyan natin siya ng sapin dito sa ilalim. At saka ito, papalitan natin itong plastic na ito. Kita nyo, sira. Papalitan natin yan. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin gagawin yan. Okay? So ang kailangan na natin, like this, at saka like this, martilyo at saka plies ng pang-tanggal. So na yung gawin natin. Ito sa inyo, pitin nyo lang itong plies na to, pitin nyo sa dulo. Ito nyo, yan, ipitin lang natin ha. Ayan, tatanggalin natin, ipitin nyo. Ayan, tanggalin yung goma. Gomang yan, tanggal. Ipitin nyo ngayon ito, itong pinakangipin. Ayan lang guys. Ayan, tatanggalin natin. Ayan, tanggalin yan. Ayan, yung pakal na tatanggalin natin. Ipitin nyo lang. Tapos ikot-ikutin nyo. Natin. Ayan guys, ikot-ikutin nyo lang guys. Ikot-ikot lang. Ikot lang. Ang kanta ni Sara. Ikot. Ayan guys, ikot-ikutin nyo lang. Ayan guys, yun. Nakita nyo? Tanggal. Ayan guys, butas. Papalitan natin ngayon ito. Ayan o. Okay, papalitan natin ito. Simple lang gagawin natin pagpalit guys. Natin. Suksok nyo lang dito guys. Suksok nyo ako. Pagka natin ito. Ito guys. Kamalit. Susuksok nyo para sakto, para din talaga siya. So guys lalagay nyo ito guys, ito yung lalagay nyo. Nakita nyo, tinanggal natin ang buo dapat. Lagay natin yan guys, lalagay natin. Pakan nyo tandahan, pantayin nyo. Ayan guys, nakita nyo, pupukin natin yan. Tanda, pupukin nyo guys, tanda sa buon. Ganun lang kasi guys. Nyo. Okay, next natin, ito naman, kakadkadin natin to. Pwede nyo kadkadin ito pag wala kayong makina. Kadkadin nyo lang para matanggal yung ano. Ayan guys ha, pagpapalit dapat tanggalin yung mga natitira niyang mga pandikit noon. Pero meron tayo, kinakita ko sa inyo pag wala kayo, pwede itong karta yung ang tawag dito, liha. Ito lang, ganyan. Pero pagka may makina, mas madali. Ito, gagamitin ito.
na ulit. Yan. Ito nga pagtatapal mo. Ipiyakin mo to. Ipiyakin nyo to. Ito. Hatiin natin sa dalawa syempre. So yan. Ito hatiin natin sa dalawa to. Hatiin natin sa dalawa. Ano? Dalawa, kanan. Ngayon tatapal natin to dito. Kakadkadin din natin to para dumikit siya dito pag nalagyan ng cola. Ganyan ang mangyayari dyan. So guys, ito na yung nilinis natin. Yan, natin yun. Ito na rin yung kiladkad natin. Ngayon, lalagyan natin siya ng pandikit. Okay, didikitan niya ng ganyan, magiging ganyan yan. Tapos suhulmahin natin yan. Mamaya, papakita ko sa inyo. Okay, so guys, game. Lagyan na natin ng pandikit. Ito yung pandikit niya. So, ito yung pandikit niya. Ganun pa rin guys. First step, lagay niyo yan. Yan o. Alagay niyo sa dahan-dahan guys ha. Yan. Yan guys. Papasadaan niyo kumikintab yun yung mga lalagyan natin. Dahan-dahan konti lang. Guys. Yan ha. Yan lang yan guys. Yan natin. Ayan guys, meron na. Patutuyuin lang natin yan. So ayan guys. Tuyo na. Kaya didikit na natin. Ganyan lang guys ha. Yan natin yun. Didikit lang natin. Yan nakikita nyo dyan. Didikit natin. Yan ha. Yan. Ayan. Tapos ganyan nyo lang guys oh. Yan. Para pantay siya. Tapos mamartilyuhin nyo. Yan siyempre martilyuhin. Martilyuhin. Yan natin yung martilyuhin. Layun yung kamay nyo. Yan. Ayun. Tapos ganyan nyo guys. Para sigurado. Yan. Tangin nyo yan. Yan. Ayan. Wala. Ayan guys oh. Ayan, gugupitin natin to. Gugupitin natin ha. Ayan. Ito, alam akong gunting. Gugupitin natin yung rest. Ayan ha, gugupitin natin. Ayan guys ha. Ayan yung ginugupit ko. Hinuhulma ko. Wala. Bago na yung ilalim. May ano na din oh. May tako na din bago. Ayan guys. Tapos na. Bilisin nyo lang na konti. Ayan. Ha? Mahulma na siya. Yan, ganyan. Ready na yan. Okay? So, yun guys. Tapos na po ang ating second part 2 ng ating repairing shoes. Yan na po. Ready na siya. Pre-deliver na. So yun guys. Kita-kits tayo muli sa aking tutorial part 3. So tuturuan ko naman kayo kung paano magawa ng mga magtapal ng mga bag. So yun guys, sana nagustuhan ninyo ang ating video at kung may mga tanong kayo o comment, punta lang kayo sa baba ng video ito
at aking sasagutin. So kita-kits guys. Maraming salamat po. God bless. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.